You know I'm gonna get you, yeah, whatever it takes. Boom! Matayo na nga guys. Pupunta kami ngayon sa bayan para bumili ng tinapay. Pagkatapos namin bumili ng tinapay, pagka-uwi namin, may naghihintay doon na bisita. Abangan na lang po natin kung sino yung bisita na yun. Wait lang. Yung pagkwan ko, yung pagtakip ko. Boom! A few moments later. Para may slice bread sila. Gotta. At ayan na nga guys, bibili muna kami ng tinapay. Tawagan mo. Magkalat ng wash mga katoro. Ayun nga, dito po kami sa bakery. Binibili mo si Carlson. Kaya anong binibili mo? What? Obvious ba? Tinapay po. Slice bread. So mga katoro, question na lang kami mamaya sa jungle. May bisita po tayo doon. Tignan natin kung sino ba. So, abangan na lang kami doon. I got a driveway that needs paving. I got a boat with a two. At ayan na nga guys, pauwi na kami. Nakabili na kami ng tinapay. Abangan nyo na lang po kami sa bahay mamaya. Yeah, life is what you make it. I might not end up in the Hall of Fame with a star on the sidewalk with my name, or a statue in my hometown when I'm gone. Nobody gonna name their babies after me. I might not go down in history, but I'll go down to the honky tonk. Tinapay, tagalagay dyan. At ayan nga yung kapatid ko. Hello mga katuro! What's up, yo? Busy siya ngayon. Hindi na namin sinisindi yung TV kasi wala ng channel to. Boom! At ayan na nga nandito na yung bisita natin na si So what is up? This is your brother from another mother. It's me, Kuya Poch. Kuya Puts ba? Kuya Puts. Kuya Puts, subscribe nyo po siya. Check niyo ako sa aking YouTube channel. Nakikita nyo po yung link na ito. What's up mga katoro? At ayun na nga, papakita po natin ngayon kung sino yung bisita natin. Hey, yo, what's up, mga shoutout kuya? kay Kuya Puts. Kuya Poch. POTCH. Kuya Poch. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, mga kuys. Oh, at ayun na nga, di ba? Follow nyo po siya sa YouTube mga koys. Bagong pangalan niya, koys. Galing nga. Tayo mga katuro. Kami ang team katuro ngayon, sa ngayon lang. Pero collab. Sa bago niyang camera, Nikon. At ayun na nga, nagbablog pala sila. Kami rin mag-vlog ngayon. Nahirapan tayo guys na hindi natin alam kung paano natin galikutin. Kaya nga eh. Ang hirap So, galikutin. mga katuro siya po yung Kasi alam nyo, mga kuya, bisita po natin na sinasabi namin paano kanina. namin So, makakapatong mga 5 minutes. at ayun na nga mga katoro. So, iba na naman po yung director ni Kuya Puts. Shoutout naman sa Shoutout pala naman yan. kay- Shoutout sa may channel, YouTube channel ka. YouTube ka na ba? Si Kilo? Dito yung kapatid ni Kuya Paong Butitin, si Chelo, subscribe niyo siya. Si katuro. Mga katuro! Mga koys! Siya po pala si Koys. Si Koys. Kaya nagbablog-vlog yan. 9 lang yung subscriber ko nun eh. Ha? 9 lang. 9 lang? Gusto mo bang dumami? A few moments later. Boom! At ayan na nga guys. Nag-edit na si Kuya Puts. Ano nga eh. Ini-edit. Nire-review ko pa. Nire-review niya pa lang daw yung ginawa niya ngayong araw na nag-vlog siya. Kaya dapat yung nag-edit na agad siya nga eh. 3 hours later. Trigger Pop, salamat ah. Salamat, Koys. Maraming salamat. And pasyalan nyo YouTube channel ko, mga kuya. Kaya na guys, tapos na kaming nag-shot dito. Hanggang sa Pauwi na muli. siya. Paalam! Bye! Kuya Puts.